monitor. Okay. Okay, balik na po tayo dito sa Himpapawid. Matapos po yung mahaba-habang technical issues na aming inayos muna dito sa ating FB Live. At malinaw na po ba ako na napapakinggan, napapanood ninyo ngayon sa ating FB? Okay na? Okay. Salamat John Mark at kay Flor Rosales Brad sa tulong para malinaw natin ang ating audio at malinaw tayong mapakinggan ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig po ng daigdig. Yung kanina nakausap natin si Ginoong Iro Brillantes ay magiging regular co-host na po natin dito sa programa. Ang programang ito ay segment din, yung Kabalyero y Kumbatsero. Ayan. Mga pag-uusapan natin yung iba't ibang mga isyong political doon sa bagay na yan at mga reports na kung may kaugnayan sa Department of Interior and Local Government tungkol sa mga mayors, sa mga kapitan at governors. Ayan, lahat ng mga yan ay mapag-uusapan natin sa ating segment ng Kabalyero y Kumbatsero. Alright. Samantala, punto na tayo sa ibang mga balita. Kinumpirma ng Department of Labor and Employment na mahigit 1 milyong obrero mula sa formal at informal sectors, kabila ng mga overseas Filipino workers, ang nakatanggap na ng financial assistance mula sa pamahalaan. Sa inilabas na data ng DOLE, umabot na sa 1,059,387 workers ang nabiyayaan ng 4.44 billion pesos mula sa regular budget at 1.05 billion pesos mula sa emergency fund. Sinabi po ng DOLE na kumpleto na ang dalawang programa ng ahensya na nagbibigay ng ayudang pinansyal sa mga obrero. Una na ang COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP at tulong panghanap buhay sa disadvantaged displaced workers, Barangay Ko, Bahay Ko, Tupad BK program. Sa nasabing bilang, may kabuang 618,722 formal sector workers mula sa 31,972 micro, small, and medium enterprises ang nabigyan ng 5,000 pisong cash assistance sa ilalim ng camp na pinondohan ng 3 Labor Secretary na si Secretary Bebot Bello III na 337,198 workers sa informal sector ang nabiyayaan mula sa 10-day emergency employment at nabayaran ng pamahalaan depende sa prevailing minimum wage sa kanilang lugar. Samantala, ang ACA program para sa OFW ay 74% na raw pong kumpleto. Kung kayo po hindi pa nakatanggap ng ayuda mula sa pamahalaan o sa DOLE, ay pwede po nating iugnay yan sa Department of Labor and Employment kay Secretary Bebot Bello. I-message nyo lamang po ako dito sa ating comment box para maipadala natin sa kanilang tanggapan. Sa ibang balita, ito po'y kaugnay dun sa health issue ni Pangulo Rodrigo Duterte, no? Ibinasura na ng Korte Suprema ang petisyon na nagko-compel kay President Duterte na i-disclose ang kanyang health records. Agad ngang ibinasura ng katas-tasang hukuman ng petisyon ng isang abogado na puwersahin si Pangulo Duterte na isapubliko ang kanyang health records. Ginawa ng Korte Suprema ang petisyon o desisyon matapos maghain ng petisyon si Attorney Dino De Leon noong April 13. Giit ni Attorney De Leon, dapat daw isapubliko ng Pangulo ang tunay na medical and psychological and psychiatric exam results, ang health bulletins at other records simula ng manungkulan sa Malacanang noong 2016 si Pangulong Duterte. Sa botong 13-2, dinismiss ng Supreme Court ang petisyon ng hindi nire-require ang respondents na magkomento. Nag-dissent naman sina Associate Justices Marvic Leonen at Alfredo Benjamin Cagiwa. Samantala, ito, magandang balita ito para sa ating mga OFW, no? Yung pong singer na si Michael Bublé
ay may sinorpresa, no? Isang kababayan natin na Pinay caregiver. Alam niyo ba kung ano ang naging sorpresa ni Michael Bublé sa ating kababayan? Pero bago yan, pakinggan lang natin yung magandang awitin ni Michael Bublé dito sa ating palatuntunan. Ano? Only you have it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Itong kanyang long-time Filipina caretaker na si Minette, ano ho? Na-sorpresa po itong ating kababayan dahil sa binigay sa kanya yung newly renovated na bahay nito sa Vancouver, Canada. Sa newest episode ng US series na Celebrity IOU, binunyag po ni Bublé na ang kanyang lolo na si Demetriou ay nag-wish at gusto raw pong iwan sa kanyang caretaker na si Minette na sa loob ng 8 taon ang kanyang bahay. Ano po, ito ay noong 1970s pa niya tinitirahan. So, dahil po dyan ay sinabi ng lolo daw nito bago namatay na si Minette ang magiging tagapagmana ng kanyang bahay at para hindi na siya mangupahan pa sa naturang bansa. I think my grandpa would be thrilled knowing that we could maybe lessen the burden a little bit in allowing Minette to continue helping her family without it being so hard on her. Ayan, yun po yung sinabi ni Michael Bublé. Kaya nagpapasalamat tayo kay Michael Bublé dahil sa binigay po nitong bahay sa ating kababayan na si Minette na isang Filipina caretaker dyan po sa bansang Canada. Thank you and congratulations, Minette. Alright. Maraming salamat kay Michael Bublé. Thank you. At meron daw kiss para sa iyo si Minette. Okay. Salamat, Michael. Alright, so samantala tuloy-tuloy lang po tayo sa iba pa nating mga balitaan at meron tayong babasahin lang na yung mga nanalo sa ating parapol kahapon. Putol-putol ba ulit ang audio? Hindi na? Okay na? So maging yan, teka lang ha, at may message po sa atin si Ma'am Yasmin Lembuna, ang founder ng OFW Samaritan Group Volunteers. Yung nanalo po kagabi doon sa ating ginawang contest, yung ating parapol, ang nanalo ay si Rodolfo Luis na 5th prize, 500 pesos. Sa 4th prize ay si Marilyn Rojas Elaida na siyang head secretary. At yung 3rd winner natin ay si Ivy Galapin and Yel Navarro, tag 500 pesos. And si MD Labrada, 2nd winner natin. At ang first prize ay yung creator na si Deji Yan San Diego. Congratulations sa inyong lahat. Thank you, thank you. Ayan. Congratulations. Nanalo po kayo ng 500 pesos sa 2nd, 3rd, 4th, and 5th. At sa first prize natin ay 1,000 pesos na load. Thank you very much kay Ma'am Yasmin Lembuna sa iyo pong pa-raffle na iyan. At syempre, sa mga susunod na araw, mag-abang kayo. Malay nyo, meron pa kaming iparaffle na load para sa ating mga OFW. Naantabayanan po natin mga kababayan yung magiging desisyon ng Interagency Task Force COVID kung extend na naman ang ECQ dito sa Metro Manila, no? Or mayroong mga lugar na hindi masyadong tumataas ang bilang ng mga kaso ng COVID ay magkakaroon po ng declaration ang IATF at i-recommenda yan kay Pangulong Rodrigo Duterte kung isasailalim na sila sa General Community Quarantine.
Sa malalaman po natin yan sa mga susunod na araw dahil ilang araw na lamang mula ngayon, 7 days to go, ay May 15 na. Ito po yung pangalawang extension na ng ECQ dito sa National Capital Region at ilang bahagi ng Luzon. Samantala, basahin lang natin yung mga nag-message kanina doon sa ating unang broadcast. Si Ma'am De La Cruz Fahardosal Susana, good evening po dyan sa Pilipinas, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Si Ma'am Yasmin ay nanonood din through Flor Rosales Pinoy TV at kay Mr. Aguila Tarlac o si Sir Jerome. Good evening, Sir Flor, watching from Middle East. Sir Jerome, one group, one family, OFW 24/7 volunteer. Good evening. Hello, si CJ Laus from Quezon City. Magandang gabi. Si Marie Chris Andrade ay nasa Dammam, Saudi Arabia. Samantalang okay na po yung sounds namin, ano? Naayos na. Si Marisol Gidayo Rabusa ay nanonood sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Ivy Galapin ay magandang gabi po at magandang araw sa inyong lahat dyan. Si Haji Gapur ay nanonood mula naman sa Cagayan de Oro City. God bless po and keep safe. Ano? Ingat-ingat po kayo dyan, Sir Haji Gapur. At si Macristina Kater HCA watching from College, Riyadh. Si Haji Gapur ay nanonood. Nawawala daw ang audio pero okay na po. Naayos na yung audio natin kanina, no? Alright, sige. Pupuntahan natin yung iba pang messages ng ating mga kababayan. Sandali lamang po. Habang meron pa tayong ibang mga balita ang gustong i-share namin sa inyo dito po sa ating bansa. Meron pa tayong mga magandang balita para doon sa ating mga kababayan. Mayroong ito yung magandang balita mula sa UAE. Ano po? Magandang balita ito dahil ang UAE, kung inyo pong hindi pa nalalaman, ay nag-donate po sila ng 4 metric ton ng medical supplies dito sa Pilipinas para po sa ating mga frontliners na lumalaban sa COVID-19. Ano? Ang donasyon na 4 metric tons ng PPEs ay kinabibilangan ng mask, gloves, show covers at 3 metriko toneladang sanitizers and wipes. Ano po? Si Health Secretary Francisco Duque po at si Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin at si Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. ang tumanggap ng donasyon mula sa UAE o mula kay UAE Ambassador Hamad Al-Zaabi on Thursday. No? Nakaraang Thursday po siya tumanggap ng naturang mga donasyon. Samantala, medyo nag-e-echo. Samantala, itong United States of America nag-donate naman ng additional 298 million pesos mula sa o para sa kanilang suporta dito sa Pilipinas sa paglaban po dito sa COVID-19 at umabot na po sa kabuuan 768 million pesos. Ano po? O mahigit sa 768 million pesos o katumbas ng $15.2 million ang na-donate na ng Amerika dito sa Pilipinas. Ayon sa pahayag ng US Embassy, ang assistance na ito ay partnership ng US Agency for International Development sa 18 local government units sa bansa na tinamaan hardest hit areas ng health crisis na ito para po sa implementasyon ng kanilang mga programa laban sa COVID-19. Ayon sa US Embassy, ang funding ay susuportahan ng mga local government units sa capacity na mabilis na ma-disburse ang emergency funding at supplies, gayon din ang dissemination ng accurate and timely crisis response ng information, manage quarantine measures, set up public hand washing facilities, ensure food supply, and support local business recovery. So yan yung mga sinasabi po na tulong ng bansang Amerika dito po sa Pilipinas. Samantala, meron naman pong balita pa. Ito, bago-bago pa ito, no? As of 12:04 p.m. itong May 8, 23 Pilipino ang namatay sa COVID dyan po sa Dubai. Nako, ingat po kayo dyan, Nay Belen, ha? Rosales, sila Florivel, si Linlin, at sila Cesar, no? Ingat kayo.
dahil base po dito sa information na nakalap natin sa inquirer.net ay 23 Filipinos sa Dubai ang namatay sa coronavirus disease 2019 ayon sa report ng Philippine Consul General na si Paul Raymond Cortez ngayong Friday, no? Ay kahapon Friday 12/12 na pala na madaling araw. Ayon sa kanya, meron pang around 23 na namatay sa ating mga kababayan sa Dubai, ano ho? At itong mga ito ay so far, marami rin daw po ang nakarecover na doon sa ating mga kababayan na tinamaan ng COVID-19. Gayunman, sinabi ni Cortez na hindi niya isinalaysay kung paano nakuha ng mga Pilipino workers natin sa Dubai ang coronavirus. Meron pong 16,240 na confirmed COVID-19 cases sa United Arab Emirates. Ano? Ayan po yan sa latest tally o data ng Johns Hopkins University and Medicine sa Coronavirus Resource Center. There are some 650,000 Filipinos sa UAE sa kalawa po sa most favored destination ng mga overseas Filipino workers sa gitnang silangan. Ang una ay ang Saudi Arabia. Sa Dubai, sinabi ni Cortez na ang mga Pilipino ay no work, no pay scheme din. Ano? So, apektado po silang lahat sa lockdown na ipinairal sa Dubai simula pa noong March. No? So, while Dubai is slowly reopening its economy, sinabi ni Consul General Cortez na ang tulong naman para sa ating mga kababayan na binibigay ng ating pamahalaan ay tuloy-tuloy po para sa kanila. No? At meron ding maraming Pilipino ang nagpahayag ng interest na mawalik na lamang dito sa bansa para sila ay mamuhay kasama naman ang kani-kanilang mga pamilya. So yun lamang po ang latest muna rito sa atin sa bansa sa mga balitang may kinalaman sa COVID-19. Ano? Kanina nabanggit na natin yung latest bilang ng mga kababayan natin na tinamaan ng COVID. Ano? At yung mga bilang na yan. Ulitin lang natin kung ilan yung mga tinamaan sa COVID-19. As of 4 p.m. kahapon, ay umabot na po sa 10,463 ang mga kababayan natin na tinamaan po ng virus na yan. Kaya ingat-ingat po tayo. Ano? Indan lang tayo sa bahay natin kung wala naman tayong masyadong gagawin sa labas. Hayaan po natin ng mga otoridad natin, lalo na yung mga barangay officials, ano po, local government units, magbigay ng mga tulong o ayuda sa inyo pong pagkain sa araw-araw. At dito po sa naturang bilang, 700 patients ang namatay. Halos 700 patients na, no? Yung namatay dito sa naturang virus. No? Nakakalungkot po dahil sa halip na bumaba, tuloy-tuloy po ang pagtaas ng bilang ng mga nasasawi at mga na-infect nitong virus na ito. DOH, ayon sa DOH, ano po, umabot na sa 696 death toll. With the additional na 11 new fatalities. Ayan, yun po yung sinabi ng DOH. At so far, ayon sa DOH, ay nakapag-test na sila ng mahigit sa 130,000 individuals sa buong bansa. At inaasahan po nila na sa mga susunod na araw ay makakapag-conduct pa sila ng 30,000 tests hanggang sa huling araw ng Mayo para po makita na ang kumpletong larawan ng pandemic dito sa ating bansa. Nako, pagka ganun po, kailangan nating mag-ingat para hindi na tayo mahawahan, hindi tayo mapabilang sa naturang mga na-infect ng virus. Sa buong mundo, umabot sa 3.8 million na mga tao. 3.8 million mga tao na ang na-infect, nahawaan ng COVID-19. Yan po ay base sa Johns Hopkins University Coronavirus Board. Sa naturang bilang, mahigit na sa 269,000 ang nasawi, habang mahigit sa 1.2 million ang mga naka-recover sa naturang virus. Okay? So, mga kaibigan,
Yan po muna ay yung ating mga balita sa mga sandaling ito. Thank you very much po sa inyong pagsubaybay dito sa ating palatuntunan. Kahit na medyo delayed na po yung aming pagpasok, pasensya na po sa ating mga kababayan dahil nagkaroon ng mga technical glitches. Magandang araw sa ating mga masisipag at may mga malasakit sa kapwa OFWs na miyembro ng Samaritan Group Volunteers. Tuloy-tuloy lang po ang inyong pagtulong sa ating mga kababayan sa panguna ni Ma'am Yasmin Limbona, Justin Gomos, Ivy Galapin, Rose Gajardo, Maricel Rabusa, si Ann Herrera, Rose Crisostomo, Leti Quayang, Lani Aquilina, Yel Navarro de Asis, at gayon din si Marites Cruz, Maria Valdez, si Dulce Salvador, Ayesha Hasan, Danina Ibasco, Letlet Isidro, Jerry Hinayon, Janet Nuos. Thank you very much po sa inyo. At syempre, may mga kaibigan din tayo doon sa kabilang grupo ng OFW Assistance Group Volunteers, no? Magandang umaga rin po at gabi sa inyo dyan, sa inyong kinaroroonan. Si Sir Jet Balsa, ang kanilang founder. Okay, so mga susunod na araw, pagkakitaan po ulit tayo dito po sa palatuntunan ng aking partner, kasama si Iro Brillantes, na kanina po may meeting siya with mga IATF officials. Ano po, kang palatuntunan, Kabalyero y Kumbatsero. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At gusto ko lang ipaabot sa ating mga frontliner, bago tayo magpaalam, meron na pa tayong babatiin. Teka lang, may mga kababayan ba tayong bumabati pa sa ating palatuntunan? Antabayan na lang natin sandali. Mahina yung internet natin. Teka lang, ba't nagkawala-wala na? Ayan, sige. Eto. Tingnan natin, baka may connect natin yung ilan nating mga babati dito sa palatuntunan natin ngayon. Ayan, si Ma'am Jackie Artus, ayan, from Kuwait. Hi, good evening, Ma'am Jackie, pasensya na. Medyo na late po yung ating broadcast dahil po sa ilang issue technical. Si Rose Crisostomo ng UAE, magandang madaling araw na sa inyo. Si Adelios Cesar Cabawatan Seba, good evening Sir Flor, mula sa Nueva Vizcaya. Si Ivy Galapin, good evening sir, watching from Saudi Arabia. And si Rose Gajardo, good evening Ma'am Rose. At si Ma'am Ann Herrera, good evening sir, watching from Muscat, Oman. And my team OFW sa Samaritan Group Volunteers, good evening sa lahat, lalo na sa mahal naming founder, si Ma'am Yasmin Limbuna, at aming mahal na head secretary, nanalo ng load, si Ma'am Marilyn Rojas Elaida. Thank you Sir Flor Rosales. Si Damin Su, good evening sir, watching from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Keep safe and God bless po. Si Annalibe Felismino, good morning. Good morning. Oo nga, madaling araw na. Saudi at Pilipinas, watching from Hail, Saudi Arabia. And si Marilu Ray, good morning, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, mga kababayan. At sa mga susunod na araw, magkaulinigan po ulit tayo dahil marami pa po tayong mga balita at mga impormasyon na dais naming iparating sa inyo. Habang dito sa Pilipinas, syempre, kami po ay patuloy na magmomonitor sa mga pangyayari dito po sa COVID-19 crisis, pandemic na atin pong nararanasan sa mga sandaling ito. Okay, balikan ko lang yung bulletin ng DOH. Meron pala ditong detalye na sinasabi na 116 new recoveries ang naitala nila, no? This brings the total number of recoveries to 1,734. Yung po mga bagong cases na naitala ng DOH, 120 new cases po ito. Sa NCR ay 84 cases, sa Region 7, 28 cases, at sa ibang bansa, ibang bayan, ay meron pong 8 cases na nai-report ang DOH. Kaya ingat-ingat po sa lahat ng mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, maraming salamat daw po sa GSK ayon sa DOH sa pagbibigay ng mga personal protective equipment sa ating mga bayaning health workers. Sa kasalukuyan, nakapagbigay na ng 142,000 PPE units ang GSK sa mga ospital sa NCR at Central Luzon. At sa inyo pong pagtulong, siguradong mapapaigting pa natin ang laban kontra sa COVID-19.
Alright? Salamat ng marami po sa ating mga magigiting at mababait na mga frontliners na nakikipaglaban po dito sa ating pong kinakaharap na kalaban na hindi nakikita. Yan ang mahirap no? Hindi nakikita ang kalaban. Mahirap magkilos, mahirap ang tawag dito, labanan kung hindi nakikita. Samantala, serbisyong mula sa puso galing sa Makati City Lodge number 11 ng IOOF sa pamagitan ng pinagsama-samang donasyon, ipinamahagi naman ng kapatiran ng Makati City Lodge number 11 ng IOOF ang daan-daang health commodities na higit na kailangan ng iba't ibang ospital upang malabanan ng COVID-19. Ayan po yung pasalamat ng Department of Health sa inyo. Maraming salamat daw po. Okay? Ito lang, fact check lang ito ng DOH. The DOH does not endorse misting tents and thus likewise discourage its use. The public is also encouraged to source out information only on DOH channels such as official FB page, Twitter, website, as well as the Healthy Pilipinas page. Ano po? Be reminded that any false representation of DOH and its officials is punishable by law. Kaya wag po tayong magpakalat ng anumang fake news sa ating mga kababayan, lalo na po ito'y nakakadulot ng pangamba at ng pag-aalinlangan ng ating mga kababayan pag nagpapakalat po tayo ng fake news. Samantala, ang kagitingan at katapangan naman na pinakikita at pinairal ng ating mga frontliners and health workers sa patuloy na paglaban sa COVID-19 ay sinasaluduhan po natin dyan po sa Calabar Zone. Sa gitna man ng banta ng pandemya, tuloy-tuloy po nilang ginagampanan ng kanilang mga sinumpaang tungkulin sa bansa at hindi po nila makakalimutan kailanman o hindi namin makakalimutan kailanman ang kabayanihan ng ating mga frontliners at health workers sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya samahan po natin sila sa laban nito. Magdasal po tayo sa ating pong mga health workers na sila ay bigyan pa ng sapat na lakas ng katawan at nang hindi na po sila magkasakit, hindi rin sila matamaan ng COVID-19. Ingat-ingat lang sa kanila, no? Maraming salamat po sa inyo mga kababayan, ating mga health workers sa bansa. Alright? So, nagpapaalam na muna kami para po sa pang-episode natin. Ito po yung pagpapatuloy lamang ng ating Kabalyero y Kumbatsero. Ito po yung unang episode na kung saan kasama natin si Ginoong Iro Brillantes, isang public relations specialist at magaling din sa social media public relations. Salamat po sa inyong lahat mga kababayan hanggang sa susunod na episode ng ating mga programa dito sa FRTV. Magkakitaan po ulit tayo at sa ating mga frontliners. Saludo po kami sa inyo pong taos-pusong pagbibigay, serbisyo sa ating mga kababayan. Hindi nyo po inaalintana ang panganib at takot na mahawa ng sakit pero tuloy pa rin kayo sa pagtulong sa mga pasyente at sambayanang Pilipino. Let us all beat COVID-2019. We heal as one, kaya bahay muna, buhay muna. Sa ating mga kababayan at mga kabayaning OFWs worldwide, see you again. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat kay John Mark, ating pong technical people dito. Sa pamilyang Dakanay, nanonood sa atin. Ang pamilya Clarinal, nanonood din po sa atin. Si Mama Erin, ang ating director, na nagbibigay ng mga suggestions para mas mapaganda po namin ang aming programa dito po sa FRTV. Magandang madaling araw na kay Lorraine Nicole, ating RN, kay CJ at kay EJ Rosales. Ako po si Flor Rosales. Hanggang sa susunod mga kababayan, mga kabayani, magkakitaan po ulit tayo at magkakwentuhan dito po sa FRTV. Bye!